aeroplano. Let's go! Alright! So, dito na kami sa loob ng airport. So hello guys, so nandito tayo sa loob ng airport. So, first time we can, so Yes. Congratulations. It's my first time and katatapos lang namin Boarding. boarding. So, maya mag-check-in na kami. Let's go! Check-in na ngayon. Ay, check-in pala yun. Check-in pala yun guys. Yes, let's go! Sakay na kami aeroplano! Let's go! Yun, so, nakasakay na kami. An hour later. Alright, nakababa na ang aming airplane. Let's go! Hello! Oh, si tatay, si nanay na. Hi, say hi. Hi. Kami bababa na sa airplane. Alright guys, touchdown Pagadian! Let's go! Hi! For the vlog. Yes, let's go. Hinihintay lang namin yung isang luggage namin. Let's go! Woo! Hi! We're going to Mulabe! Alright. Tomorrow.
Hey, So, yun. Ngayon ako nakapag-outro after 2 days. And yun. So, kahapon kami nakauwi dito sa Zamboanga, Molave. And sobrang pagod din kami nung time na yun. And kailangan namin na mag-rest. At natulog lang kami. And ganoon din na nakapagsimba kami. At yun. So, yung purpose ng vlog ko is yung experience ko sa airplane. And ayun. So, first time ko lang talaga na sakay ng aeroplano. At yun nga. So, yung naging experience ko is sobrang masaya and exciting. Ganon din na nung time na nakasakay na ako, parang nasa ride ako or something na roller coaster, yung ganon yung ganap. Parang hindi ko kasi ma-explain ng maayos. Baka yung pakiramdam ko parang kapag nag-go na yung airplane is parang yung katawan ko is sasama siya. Ayun. So, pero maganda siya and nakaka-enjoy yung pagsakay ng airplane. Ayun. So, yun lang yung aking vlog. So, abangan pa yung mga next adventure ko dito sa Zamboanga. Let's go! Ayun. So, pasensya kung hindi man maayos yung pag-vlog ko. Ay, matagal kasi ako hindi nakapag-vlog. So, ngayon lang ulit ako makapag-vlog talaga ba. Ayun. So, sana supportahan niyo yung mga pag-vlog ko. That is for my vlog. So, if you like it, don't forget to leave a like, comment, share, and subscribe. Notification bell for more updates and more upcoming videos. So, let's go. Peace out.